Report! Patay sa pananaksak ang isang 72 anyos na lola sa Barangay Panacol sa bayan ng Aguilar. Ang sospek sa pagpatay sa lola ay ang di umano'y 33 anyos na lalaking kinakasama nito. Sa eksklusibong panayam, IFM News dagupan kay Aguilar Police Station OIC Police Major Mark Anthony Taminaya, base sa kanilang investigasyon, narinig umano ng mga kapitbahay ang biktima at ang sospek na nagtatalo sa kanilang bahay. Dahil nagsasama daw sila sa isang bong, mayroon nakuha na o nahiram na pera itong suspect at ito rin ay na-record sa barangay. Sinisingil siya and then kagabi is narinig ng kanilang mga kapitbahay na sila ay nagsasagutan about dyan sa issue na yan sa nahiram niya na pera. Yun nga po, umabot sa punto na tinaksak niya yung biktima. Ayon pa sa pulisya, isa rin sa pinagsimulan ng pagtatalo ng dalawa ay ang paniningil ng biktima sa sospek sa kanyang utang na nagkakahalaga ng 13,000 piso. Giit naman ng sospek, wala silang relasyon ng biktima at 4 na buwan pa lamang umano silang nagsasama. Namin din ito sa biktima noong araw na yun na meron itong nililigawan. Dahil dito, pinagsisigawan ng biktima ang sospek hanggang sa kumuha ito ng kutsilyo sa kusina at pinagsasaksak sa bunganga at braso ang lola. Yung fatal is may tama siya sa arms at sa bunganga. So, yun po yung nakita po natin na visible po during the investigation. Nahuli ang suspect sa isinagawang hot pursuit operation ng pulisya. Inihahanda na ang kaso laban sa nasabing suspect. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.